Uma naman. Paano yang eh? Amira dyan. Andun eh. Atras. Paano sipad na tayo? Yan lang, tanya. Nasa iyo na kaya. Hindi pa sila ni Balik-balik. kasi hindi na sila pailayar. Kaya dito sila kasandal sila. Sandal sila. Okay, nipin. Kita na rin natin. Nasa ka na diba? Wala pala siya. Nakala siya. Andi, nakakanaira ito to. Sandali na manood muna tayo. Hindi kayo, baka matamang kayo dyan.
ka daw. Mas maganda yung dami nila. Oo. Tapos yung Reyna. Kasi kita ko siya sa akin. Ito sa akin kayo. Yung dalawa rin. Alin na yung masyado. Hindi ka nata pagkakain namin. Kaya ay parakan. Parakan lang eh. Go nila sir na! Teman dito guys.
tumuto. Lalaki ako yung gugulisok. Incho. Dito. Tipak kalabata, tipak. Donat.
Oh, ang Central 1. Ganda, wow. Ano kayo din? Ito ka lang eh. Ito kaya. Takil China yan. Ay, magtakok niya ko. Teka na ako sa Araraya, doon na iraraya ay.
Ano daw po kayo sa Supporters ko yan naman, sakit truck mo. Ah, mati niya po pinatang pikain hit. Na? Muna po tang iya katamo niya. Pangasinan is spending years in person. Ay, Winner.
Ay,